Hello, what's up mga bay? Kumusta kayo dyan? Pasensya na, hindi ako nakagawa ng video last year o last month kasi sobrang busy ko dito sa sa lumang planta. May ginawa kami. At kahit gabi na ngayon, alas 6 na, gawa pa rin ako ng video para sa inyo mga bay, para may share ko kung ano ang buhay ko dito sa Dubai. Hindi ito pagkayabang ha. Gusto ko lang i-share yung anong buhay dito, anong buhay ng isang OFW. Masaya, malungkot, pero okay lang, para na mas kanila to eh. Diba mga bay? I'm right or wrong? Ano mga bay? Sige, lapit ng logout time. Balik lang ko mamaya. Jiski TV Vlog. Hello, what's up mga bay? Dito naman tayo. I'm back. Logout na tayo mga bay. Sige, oras na ng logout. Punch out pala, punch out. Thank you, welcome. Yan mga bay. Uwi na tayo. Hintayin lang natin yung service natin kung darating na. Yan po. Yung dalawang kasama ko. Ano kayang ginawa doon? Woy! Gawa! Where's my charger? Niraman yung charger ko. Tutang natin baklang to. May charger. Charger. Oh, see? Oh, slap you, really. Yes. Tutang baklang yun. Iniwan yung charger ko. Nag-iisa pa naman charger ko yun. Mga bay, pasensya na sa hindi ako nakapag-upload last time o last month o last year kasi sobrang busy namin sa trabaho. Ito na po yung panibagong video this year. Sana magustuhan niyo itong video ko. At papunta kami ng bahay, papauwi na kami kasi nakapag-logout na, nakapag-punch out na ako. So hintayin na lang tayo ng service natin. Mga babay, samahan niyo ako ha. Punta kami ng ngayon, supermarket, kung ano pa yung mabili natin para sa punan natin. Saka sana magustuhan yung video ko at subscribe nyo rin at huwag nyo kalimutan i-like at subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Okay mga bay, balik ako mamaya. Babush! Ayan, service natin mga bay. Tara mga bay, pasok mo tayo sa second bay. Ayan o, sobrang to. Ayan o, ayan. Yung tao na. Iwan ko, anong klaseng tawag to? Yan. Sabi niya, gwapo raw dyan. Saladan. Hoy. Try.
Kita tayo. Kita tayo mga bay. Dali. Sige. Tara. Oh, welcome mga bay. Ayan. Yo man. Ha? No, akin na. No. Ah. Di mo pa pala? Huwag mo ko yung card. Papasok tayo. Lapit na tayo sa bahay. Okay. Yo man. Yan. Yan. Okay. There we go. Good evening. Dito tayo mga bay. Sain muna tayo mga bay. No, wala palang bigas. Walang bigas, kawawang bata. Hindi mo tayo ng bigas mga bay. Okay.
Bakit? Kasi, pagod sa trabaho. Pagod sa trabaho, wala nang time magtrabaho. Okay, thank you. What's up mga bay? Mga bay, mga bay. Ano siya mga bay? Ayan. Ay, ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Yaw, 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 yaw. Okay mga bay, salamat. Hanggang dito na lang tayo mga bay. Okay, please like and subscribe my YouTube channel. Thank you.